Yo! Good morning mga boss! Welcome sa YouTube channel ko and kakatapos ko lang nag-shoot ng video about sa mga snacks na natikman ko na binili ko sa Cozumel, Mexico. And now, nandito kami ngayon sa Freeport, Bahamas and lalabas ako at ipakita sa inyo kung ano meron sa labas. So, it will be a quick shore leave mga boss. And itong t-shirt ko ay nabili ko sa Cozumel, Mexico for $2. Mura lang. Nasa mga 100 lang, diba? So, yep. See ya sa next clip na to. Nasa labas na tayo. Bye! Yo mga boss, nandito na tayo sa labas and maaga ngayon yung back on board so 1 PM. Ipapakita ko sa inyo may cruise ship dito na nakadock. Ayan mga boss, ayan, Grand Celebration. Medyo malaki din siya. Bahamas Paradise Cruise Line. Pero parang hindi siya parang fancy na cruise line to. Siguro pang Bahamas lang. Tingnan niyo mga boss, mga pasahero nakikonnect din sa wifi. Kasi libre lang kasi yung wifi dito eh. Nag-connect na ako, wala na, mahina na yung wifi. Ay, tsaka pangit ang panahon, parang uulan na ata. Kaya babalik na siguro ako sa barko. Ang cool nito mga boss. Nice. Kano kaya to? No, just checking. Yeah. Nice. Wala lang mga boss. Yung keychains, $1 each. Bibili siguro ako. Keychain. Nice. Is this for $1? No, okay. Just the keychains? Okay. Cool mga boss, tungkod. Arts and craft. Tapos ito yung mga shells. May nakalagay Bahamas. Bigat naman sa maleta niya. Marami din sa Pinas kasi yan eh. Ang mamahal pala ng mga fridge magnet nila mga boss. Nasa $5. Tapos yung mga t-shirts nila $5 yung white. Pero yung mga colored ones nasa mga $15 at mga $20 yun. Kala ko nandito yung pangalan ko, wala pa lang. Dito sa kapatid ko meron, pero wala yung pangalan ko.